Ba? Ang sarap ha. Chocolate. Donut. Dunkin' Donut. Chocolate flavor. Mmm. Yan guys, gagawa tayo ng donut. Oh. Milk. And 2 egg. Sugar. Tablespoon. Dalawang kutsara. Kamay. Yes. Yes. 1, 2. After that, mixing. All-purpose flour. Two, 3/4. Salt. Maliit at malaki. 1 in 1/2 salt. Wow! Sarap. Oil. Yan. Ganda na. Malang tiraw. Ang hirap pala maging panadero. Panadero? Hindi magpanadero dulik. Mayaan ang hina. Sarap ng donut. Pwede na natin siyang ibabad. Tinatawag na elastic goma. Ayan. Pag ganyan na, pwede na yan. Tapos ito. Lalagyan natin dito ng mantika. Tapos, ibababad lang natin dito para umalsa. Papalsayin lang natin to. 1 hour. Yan. Mag-aantay tayo ng 1 oras.
chocolate. Yan na guys. Woo! Ang sarap ng donut namin. Ayan. Mga gustong makakain ng mga Filipino food, kailangan yung pag-aralan gumawa. Ayan. Mayroon tayong chocolate flavor at saka sugar. Dito muna tayo sa sugar. Ito pala yung ano. Ito yung dito to. Binutas. Ayan. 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 Ito naman is chocolate. Gagawa ka lang ng chocolate. Tikman natin Number 1. Ang sarap. Ito naman sa sukal. Pwede na. Dunkin' donut. Sorry guys. Tumubong ka rin. Kasama ka ng kasati. Ang mukbang na naman ng mga po. At na? Ang sarap ha. Chocolate. Donut. Dunkin' donut. Chocolate flavor. Ang sarap. Lutong Pinoy. Pagka nagluto parang ano ka? Ang sarap. Bye guys! Thank you for watching.